Okay, I think we made it. Woo! Woo! Good morning po. Ito po yung sa registration sa Buntot Palos. Chang! Chang! May aahon po kayo? Up. Malayo po yan. Shoot po kayo. Apa. Buntot Palos po yan. Kaya po ng... Morning po. Ay, ano po siya? Aha. Trekking po siya. Apa. Ano po yan? Mga 2 hours or 1.5 hours po yung nakarami. Kaya po nito. Kaya na Kaya yun. niya po. Yung anak kong kasama ngayon eh, grade 4 lang po yun. Ito, grade Yung 3. mapaggagay. Kuya, ano? Kuya. Kaya daw, Jim. Ilan po kayo, sir? Tatlo kami lang. Ilan po? Sa ano po tayo, sir? Minimum of 5. 125 po per head. So, kayo po ay 575. 5 yung guide sa mga. Opo, lahat na po yun. Ah. Kasi po, 25 sa barangay. Hindi ko dala yung payo. Maambon eh, kaya nga ambon post ka. Napakaganda po talaga dun. Sige po. Sir, ano po pala? Iba po yung Buntot Palos sa... Ambon. Opo. Yung ambon dyan. Mababa lang po yun. Ayan po mataas po. Pagbalik na lang natin yung ambon. Saglit lang po yun. Ayun po ang guide Ayan po ninyo. siya, kuya po yung... Apo. Walang sira ko ng isa. Wala na. Dito. Kailangan po sa bahahon eh. Ayan. Gano'n ngayon ba yun? May tatakang ano. Ganda po dyan. Masisiyahan kayo dyan. May dalawa na din yung Kakakit lang po din. Anong oras sila dumating? Ha? Anong oras sila dumating? Mga... Kani-kanina lang po. Kumain lang po sila. Ay, sir, wala nga po kayang tindahan. Ganito. Saka may Tubig pagkain po. kayong gustong bilhin. Tubig. Dito na. Yung CR din. Dito. Ito po. Ito po. Dito lang. Bali barangay office pa ito. Ay, hindi po. Ito po yung bahay ng kagawad na namamahalan. Sa kanya po sumakaan. Hindi wala lang po. Kaya mo na lang sila suklian dyan pagbalik Pwede po nila. mamaya na lang po pag... Dito rin naman sila Ah, dadaan sige, at ah. magbibihis sila eh. Okay lang ba yung parking ko doon? Okay lang. Okay lang po. Yun po yung sasakyan ng nauna po. Oo nga eh. Dumiretso kasi kami kanina. Kala namin isa lang yung yung registration. Ay, hindi po. Ayan. Konting... Baka po, sir, gusto nyo bumili ng pagkain or tubig. Nag-CR na lang siguro. CR po. Joy, yung CR! Sige. So yan, maganda muna kami before we go to Buntot Palos Falls. Mamaya nyo na lang po kunin yung sukli. Dito Ah. rin naman po kayo babalik. Walang barya itong amin. CR po, ay dito po. Dito daw, dito. Dito. Susunod daw. Ano po ngayon, parang sila. Hindi na siguro. Grade 4 po. Kasama nung papa niya pag gagay. Sige, diretso lang po. Sa nag-guide din na po siya. Ay, Sumama lang po siya sa lagi po nasama yun eh. ano po pangalan niya? Louie po. Louie. Si Alvin. Kayo po, anak-anak niya rin po. Hindi po, yan po ay pamangkin namin. Kaya nag-guide po kayo lahat dito? Hindi Lahat po, lalaki lang po ang nagagay. I see. Akala ko sabi niyo yung anak niyo. Ay yung anak maliit pala. Lalaki. Mm. Okay, see. Kasama-sama lang ng papa niya. Parang ganito din siguro yung patangkad. Yun pala kasi tanda mo lang gano'n. Palagi siyang akit baba doon. Mm. Ay bali wala po pagka batang ganyan, parang hindi napapagod. Ayun ay ano ay minsan po ay dalawang balik pa po pupunta doon eh. Hindi, maganda yun. Parang hindi napapagod sa mga batang ito. Medyo sa una lang po kayo mahirapan dyan kasi po paahon. Pero po pag sa mga third or second station na po, banayad na po yun. Tapos pababa na po ng falls. Okay. Maganda yan. Pababa. Taas baba pala. Taas baba. Yung ano ba doon, yung lagoon doon, mababaw sa... Malalim po. pero yung nasa gitna siya, yung malalim. Opo. Pero sa gilid naman po, dito naman po yun. Okay. So, Abot naman po niya. Tapos pinakalagon po ng marami.
Yung malalim ang Laguna. Mas malawak po siya. Pero safe pa rin. Opo. Yeah, so pwede kami magstay mamaya dito. May mga cabins doon sa may Buntot. Hindi pala Buntot Palos, hindi sa Ambon area. And yung mami ni, ano ang pangalan mo? Sorry. Krisha po. Krisha ang nag-handle, nagmamanage ng mga cabins doon. So, yun. So, pwede magstay doon. May accommodations sa Ambon Falls area. Ay, kung maaga din po kayo na makakauwi, pwede naman po kayo pumasok dyan para makita nyo rin po yung Babalik kami doon talaga. Isa po. Mamaya, babalik. ganda din po. Layo, susulitin na namin. Kasi sabi sa amin doon, unahin muna to eh. Mhm. Hindi lang kami nakapunta ng maaga. Oo nga po, kasi mas maganda po talaga yung para Oo. pa nagbubukang liwayway po. Ano, okay na? Ayun na po yung tour guide. Yan na yung gamit mo? Pwede naman yata dito mag... Yan yung cellphone. Sasarado ko lang yung likod ng car. Ay, Sasarado ko yung likod ng sige, baka may... Titignan ko baka may naiwan pa. Naka-off ba? hindi. Kayo po si... Ako po si... Jim po. Jim. Jim. Ito packet na tayo. Ayun sir, nakakita natin. Puntang Buntot Palos. Yun bang ano, yung parang mist na yung galing sa falls? Hindi pa yan sir. Malayo pa ang polis dyan. Para sa kabila. Kasi napansin ko ano yung nababasa yung kotse pero hindi man talaga umulan. Ganto talaga dito. Oo. Halos sa pagka umaga tapos hapon. Oo. Maambon ang bunso. Oh. Okay pa? Nandito pa lang tayo sa baba. Sige. Oh, ito na. Look, tayo yan. Pupu. Yung kalabaw. Yan na, more poop. More pupu. So kung gusto nyo umakyat dito sa Buntot Palos Falls, mag-register lang kayo dun sa may karata lang yung Buntot Palos. Mabato ang daan pero manageable naman. Kung seniors, ewan ko kung kaya nila umakyat dito. Medyo mahirapan. Medyo mahirap kasi mga bato, loose rocks. So yan, ganun. Kung may kasama kayong maliliit na bato, seniors, doon na lang kayo sa Ambon Falls. Yung nga pala, yung pagpunta nyo dito, ang mapansin nyo agad, parang umaambon. Baka yun ang dahilan kung bakit Ambon. Ang tawag sa lugar na yan, sa falls. Kahit walang hula, parang umaambon. Ano kids? Kaya? Ingat lang, ingat. Kailangan laging sure yung apak. Oo, huwag kang yayapak doon sa bato. Huwag kang yayapak sa trosong ano. Doon nga siya Nahakbang ka. matapak eh. Sabi ko wag siya matulis eh. Oo, huwag kang tapak sa bato mismo. O kung may kahoy dyan sa harap mo, hakbangan mo. At saka huwag na hawakan. Scared of what? Ito, ingat dito. Medyo matarik. Medyo matarik dito ah. Dahan-dahan. Ang putik eh. Sige hawakan kita. Ikaw, next. Saan nakatapak? Dun sa ano. Hindi ka ba dudulas? Huwag mo ko hilahin. Hawakan mo lang ako, gugulong tayo para dyan. Ayan. Medyo madulas din. Sila pataas. Ang gulas eh. Sige lang. I'm gonna another camera. Baka pwede kayang ano, hawakan mo na itong isa. Hindi, ilagay ko muna yung dito. Kamaya ka na mag-shoot yan. Long way. Still a long way to go. Ambon na. Ambon. It's raining. Okay. Just making a walking stick for Lorena. You need a stick?
You want a stick for yourself? No? Ayan. Marunong kayo nito, ma'am? Ayan. Ito oh. Siyempre oh, instant yan. Yes, ma'am. Sobra. Waterproof yan? Yes. Hey, sir. Okay na ako kasi hawak ko din to eh. Ikaw. Gusto mo? Gusto mo? Kaya? Another stick for you? Nahihirap ako. Yan, gagawa tayo ni Kuya Jim Paano gumamit ng ng bamboo stick. Daddy kasi, Ambon Falls lang ang intro sa bahay. Kailan pa talaga tumawag si Tita Mylene? Ngayon pa talaga. Yes, sana kayo. Ganun. Tita Mylene yan. Mami, careful ah. Ayan. Kabayo! Horse, ito na. Kabayo! Kabayo! Doon pa sa kabilang side doon. Kabayo! Kabayo! Dito. Ay, horse. Oh, horse. Hindi sinabi sa akin yung dito. Ganito pa lang ang hirap to. Okay. Look at that horse. Ano ba? Cutting down wood. Bundok Yeah, building it's to. raining. Ambon. Oo. Tapos nito, di na makakapasok. Look at this. Bamboo supply. Oh, ready na. Dalawang stick. Oh, thank you kay Kuya Jim. next time pag akit mo ng bundok. Marunong ka naman gumamit ng stick. Oo. Hindi pa ano pa. Almost halfway there. It's not halfway. Sabi niya 1/4 pa. Yes, it's not at 10:30. We're halfway if it's 10:30. Depende yun sa bagol natin. So, oh, a little bit of sunshine. Even if it's still raining. I think this is why it's called Ambon because it keeps going. The rain keeps on going. Ay, mali yata ako. Tama, diyan ka lang. Mas mataas doon eh. Sige. Tama ako. Ah, Sabi ni Daddy, sa tawag niya si Lola. ayoko! Kaya na eh. Baka ambulansya ang kailangan ko. Ako nga, feeling ko kailangan ko ambulansya eh. Okay, so Kuya Jim, our guide, was saying that years ago, a couple in their late 70s actually climbed or hiked to BUNTOT Palos Falls. And yeah, that couple actually liked hiking. Yes. And they went up, they went down, and after they got back, they said they were years younger. Isn't that something? Oops. You feel that breeze. It's actually a cool breeze here. Yes. And look at this. Huge tree. This is a jungle. Very cool. Very cool. Cool. Huge tree. Careful here. Slippery. Okay. Let the tree guide you. Thank you. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Listen to those birds. There's another huge tree here. Huge. Tabi po. Pagtulong po mga ulit. Oo. Salamat po sa tulong. Thank you. Thank you.
Yes, little berries. Okay, here. Ma'am? Doon pa po sa unahan pa. Hey, wait, I want to show this huge tree. Look, there's a huge tree here, balete. Tabi-tabi po. Say tabi-tabi Oh. po. That's a giant tree. Gano'n katanda kaya yan na? Oh. Yan po yung kambal balete. Ito yung tinatawag na kambal balete. Twin balete trees of Station 2. Ang daan ng Station 2. Oh, Station 2. Twin balete of Station 2. Gagaulis po yan ng gano'n. Parang kuya may mahirap na naman tayo na daan. Yan. Pala gumagawa sa Okay, sir. Painom nga anak. Ay, okay, mahirap kasi pagdala ko din sa kabila. Daddy, painom ba? Yan ang ano, the art of making baston. Tungkod. Ang galing, no? Sige, next time ulit. Balete tree. Bye, tree. It's actually quite cool here at the top. And windy too. There's this nice fresh breeze. Slightly misty and damp. It's a guava tree. This is a guava tree. And this is atis, I think. Not? Guava. Guava. It's also guava. This is guyabano. And guyabano. Mm. Guava din. And avocado. Avocado? Ito avocado? Ay, no. No, it's not. Parang balete rin, di ba? Oo, parang. It's a cool tree. We're going down now, pababa na. So this is the trail going down to the falls. It goes. Bright red leaves, young leaves. Red wind. Whoa. It's a deep gorge here. Gotta be careful. Kaya na careful, ha? Makikiganda. Oh! Oh! I slipped. That is why you gotta be careful here. So you notice this moss. It always grows on the north side of trees. So that's north. That's west, and this is east, where the sun is. Little bit of trivia. And you're in the wilderness. Alright, so I think this is a station. I think this is station 2 or 3. What station is this? Maybe 3. 3? Okay. So this is station 3 going to BUNTOT PALOS Falls. Listen to those birds. Got native chicken. Would you like to sleep here? Ang galing mo, ah. Hindi kita kinakaya dito. Ano kaya ito? 3? 4 and 5. Ano banana? What can you say? Huh?
yung cabin. Ay, sir, yung inuhuli mo ng ibon. So, oh, ito, look. Oh, the best. It's a mountain bird. It's a mountain bird. And someone's making charcoal. Yeah? Someone's making charcoal. That's how you make charcoal out of coconuts. Coconut husks, shells. Yeah. I guess this is the first waterfall. Right. Sorry. That's my nose. That's the first waterfalls. Onwards. Slip again. We're only just 30 minutes away from BUNTOT Palos Falls. If you can listen, if you can hear that wind, yeah, it actually means that we're near the gorge. And very soon we'll be hearing the roaring waterfalls. And it will be echoing in the gorge. This is a very steep climb. Down, climbing down to the waterfalls. I can actually hear the waterfalls. I can hear water. Wala akong hawakan. Tapakan lang. Madalas ako bagsak pa rin ako sa bato. Dito, hawak lang dito. Oh. Sturdy itong baging na to. Ayan na. Oh, nakahawak ka naman sa baging dito. Hawak ka. Dito, hawak ka dito. Tutuwa sila dyan. Say hi to your fans. Ito na. Buwis buhay to, promise. Promise. Yeah, I can feel the mist of the falls now. It's very misty and I'm getting wet. Oh my God. See, there's even a water pipe here. The water supply of the local community. Fresh. Fresh. Yup. Yeah, look at this giant vine, huh? Oh, look at that. Giant Hindi vine. mo ka manunukot. Sabi po. Ay, si Kuya. Yeah. Enjoying the water? Dulas ka ha. Buti. Oh, second small waterfalls. Huh? Second small waterfalls. Kung ba ako, ba't hindi mo kumabagsak ako? So you can hear the waterfalls from here. It's getting louder.
Oh, the smoke. We made it.